Welcome po sa aking channel video. At ito guys ay Yamaha RS 110. Ito po ay nawawala yung kanyang clutch at sobra na yung adjust nitong kanyang lever. At dahil guys ito ay bagong baak na rin po ito. Pinabaak na po ito ng mayari at kahirap niya po itong mag-release. Mahirap pong i-release ang cambio. Mataas ang clutch pero mahirap pa rin i-release. At dahil guys hindi na maganda yung lever niya, yung sukat ng lever at ubos na yung adjust, ang sira nito ay push rod. At umiingay yung kanyang push rod pagka hinahawakan ng clutch. Sumasabit pagka hawak yung clutch. At dahil bababa natin to sa body guys, panoorin nyo po and may matututunan po kayo dito sa RS Yamaha 110. Guys, tatanggalin nyo lang yung mga brace. At kung bago ka pa lang sa aking channel at ngayon mo lang napanood yung aking video, subscribe and huwag mo kakalimutang pindutin yung bell para lagi kang updated sa ginagawa nating mga video. Yan guys, ang puller nito ay Wave 125 at Barako. Ang puller po ng RS 110 ay pang Barako at pang Wave 125. Magkatulad lang po yun. Kasama na po doon ang XRM 125. And tatanggalin nyo yung kunya. And dito naman tayo magsisimula sa head. Tanggalin nyo yung cover ng timing chain. At gagamit kayo ng sakit na 17 mm. At may washer siya dun sa tornilyo. Luluwagan nyo yung tensioner para makalas nyo yung timing sprocket. And guys, makakalas nyo na yung timing sprocket. Yun yung guys yung washer, nagpata kanina. And meron siya dito sa head na Allen bolt. 5mm Allen bolt. And sa cylinder head ay 12mm. Tatanggalin nyo lang yan. Lampasan lang yung stud niya sa hanggang sa block. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga tumutulong sa aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po'y matagal pa tayo magsama. At sana po'y may natutunan kayo sa mga tutorial ko sa tungkol sa makina. At patuloy po kayong tumutok sa aking mga video. At hindi po ako madamot para i-share yung nalalaman ko tungkol sa mga makina. Kung kaya ko po, kaya nyo rin. Tanggalin ang timing chain. At piston, tanggalin. Tanggalin din ang roller guide.
gumamit ng 10 mm socket or L-type na wrench. At yan guys, meron siya dito bushing na may kasamang washer dun sa guide. And dito naman tayo sa right side, sa clutch side. Gumamit ng 19 mm socket sa kicker. At luwagan lahat ng tornilyo sa clutch side. Luwagan at tanggalin. Dalawa lang yung mahaba niya dito ang tornilyo. At pare-pareho na siya. And dito naman tayo sa clutch hub, dito sa spring, kalasintong 4 na tornilyo sa clutch spring. 8 mm socket. Pag nakalas na, hilahin ang clutch hub. And meron siya ditong clutch lining na 5 pieces. And tanggalin yung lock ng nut. Gumamit ng screwdriver. At pag natanggal na yung lock, gumamit ng 19 socket. Tanggalin ang clutch hub at mayroon siya ditong spline washer. Tanggalin ang clutch housing. And tanggalin ang lever spring. Change pedal lever spring. Ang tawag po dun sa cambio. And tanggalin ang kicker. At tanggalin ang circlip dito sa idle gear. Gumamit ng circlip. At may washer siya dito na magkatulad. Hindi naman magkakapalit at magkatulad lang yung washer. And dito naman tayo sa pinion gear. Gumamit din ng 19 socket. At may washer na makapal. At tanggalin ang pinion gear. At meron siya ditong parallel na kunya. Guys, may nakalagay naman na top at di kayo magkakapalit. Pangitaas yung nakalagay na top at tanggalin ang pinion gear. Yun guys ay nasa ilalim ay gear ng oil pump. Magkasama sila ng pinion gear. Kasawa po yun ng oil pump. And syempre guys, hindi nyo mapapaghiwalay itong center natin kung hindi nyo kakalasin itong tornilyo.
dito sa may part ng clutch side. Yan guys, yung dalawang yan. Kasi kahit pukpukin nyo ng pukpukin yung kabila, hindi nyo mapapalabas yun. And dito naman tayo sa left side. At yan guys, may tinatanggal akong bulitas pero wala siyang nakalagay. Nawala po sa dating nagkalas yung bulitas. May bulitas po itong maliit na dapat po ay yung original niya po ay nakalagay dito na bulitas. Tinaktak ko na po ng tinaktak pero wala siyang nalabas. Tanggalin lahat ng tornilyo ng left side sa center. Pag natanggal na guys, yung center, makikita nyo na yung push rod. Diyan guys, ang kanyang mga gear. At ipapaliwanag ko po itong mga gear na to sa part 2. Part 1 muna po tayo at lilinisin ko muna itong makinang ito at medyo madumi. Yan guys, mga bushing. May mga washer. At ito po guys yung push rod. Yan guys, paputol na po yung push rod. Kakunti na lang at mapuputol na. May lamat na po yung push rod at papalitan na po natin